welcome again sa aking cooking channel, Course Simpleng Lutong Bahay. Today, ang gagawin natin yung Filipino style na potato salad with ham and egg. So, ganito yung style ng aking potato salad. So, ito po yung mga ingredients na nakikita nyo. Siyempre, meron po tayong 300 mg na mayonnaise. Mayonnaise po yan. May 3 slices po akong ham. 4 large eggs. Siyempre may celery. At meron tayong 3 large na potato. At may 2 carrots. And then 1 onion, white. May butter tayo. Meron tayong small can na pineapple tidbits. And sugar, ground pepper, and salt. So, yan lang po. So, mamaya, samahan nyo ko, pakita ko sa inyo kung paano natin gagawin to. Pero sa ngayon, ating mudang iboboil ang ating potato at carrots. Siyempre, ang egg. Pagsasama-samahin lang yan. So, samahan nyo ko. Balik po tayo mamaya. So, heto na po ang ating mga sangkap. So, nahiwa ko na po ang ating potato, ang ating carrots, na-boiled ko na yan, and then yung onion, white, and then yung celery, and then ang ating ham, and eggs. Na-boiled ko na rin yan. So, ang first step natin gagawin, yung 4 eggs, dudurugin natin yan.
After nating mamas tong egg, ating pong ilalagay ang ating white onion, celery, ham, and ilalagay na natin ang tidbits, carrots, mayonnaise, pepper, salt, sugar, carrots, potato, Heto na po ang ating Filipino style potato salad with ham and egg. Napakasarap po niyan. Pang dessert, pang merienda. Maraming salamat po ulit sa panood ng aking cooking channel, Course Simpleng Lutong Bahay. Sa susunod po ulit abangan nyo po. Maraming salamat. God bless. Huwag pong kalimutan mag-subscribe. Bye! Ingat po sa lahat. Ingat po kayo.